Wastong kaalaman sa Nipah virus ipinabatid po sa mga Dagupenyo. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Bagamat wala pang naitatalang kaso ng Nipah virus sa bansa, nagpaalala ang pamahalang lungsod ng Dagupan sa mga residente na maging mulat at sapat ng kaalaman hinggil sa naturang sakit, kabilang ang mga sintomas at tamang paraan ng pag-iwas. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalagang panatiliin ang wastong kalinisan, yakin ang ligtas na paghahanda ng pagkain at agad na iulat sa mga otoridad pangkalusugan ang anumang nararamdamang sintomas upang maprotekta ng sarili at ang buong komunidad. Hinimok rin ang publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga inilalabas na health advisory. Samantala, pinalakas na rin ng Department of Health at Bureau of Quarantine ang health screening sa mga paliparan sa bansa, kabilang ang pagsasagawa ng thermal checks at pagsumiti ng health declarations bilang bahagi ng patuloy na pagbabantay at paghahanda laban sa Nipah virus. Nilinaw ng mga otoridad na wala pa rin kumpirmadong kaso ng sakit sa bansa sa kasalukuyan. Patuloy namang hinihikayat ang publiko na manatiling kalmado, maging mapagmatsyag at sumunod lamang sa opisyal na impormasyon at abiso mula sa mga kinauukulang ahensya. Kasama mo sa IFM News Dagupan na Idol Aaron Navelgas sa IFM. IFM News. IFM News. IFM News.